Walang silencer to. Oo, naka-silencer pa to. Yung naka-silencer pa to, ang lakas na. Yeah, KTM. So, tinest drive natin tong RC200 ni Besica Vlog. Downhill tayo guys, downhill. So balik na tayo, grabe. Ang sarap nito guys. Lakas pa ng preno. Grabe yung side mirror niya guys. So kitang kita yung nasa likod. Okay, so balik na tayo. Sarap i-drive nito guys. Lakas pa ng pipe. Grabe. Woo! Grabe, wala akong masabi dito. Kaka-enjoy. So balik na natin guys kasi niram lang natin to.
Grabe, ang lakas niya guys. Grabe yung power nito. Sige, ingat Paps ha. Thank you ha.